Maingay na ba ang brake sa harap at likod at parang pigil ang pagtakbo ng iyong Yamaha Sniper 150? Senyales na yan na kailangan mo nang linisin ang brake calipers ng iyong motor. Hello sa inyong lahat mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. At kung bago ka lang sa aming channel, don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Sa episode na ito, ituturo ko sa inyo kung ano ang madali ang paraan ng paglilinis ng brake calipers ng iyong Yamaha Sniper 150. Dapat kailangan nating i-check palagi ang ating braking system, especially ang brake calipers. Lalo na tag-ulan na naman. Kadalasan, ito ang nagiging sanhi ng mga disgrasya sa daan. Kapag tag-ulan, madalas ang pagbara at paghina ng preno dahil sa corrosion na naiipon sa loob ng caliper. Sanhi upang mag-lock up, umingay at mabilis mapudpod ang braking pads ng ating braking system. Sa paglilinis ng brake calipers ng Sniper 150 ay ihanda natin ang mga gagamiting tools. Long nose pliers, 12mm open wrench, Allen screw, flat screw, grasa, disc brake cleaner o degreaser, at steel brush. Sa unang step ay ihanda muna ang motor. Make sure na naka-center stand ito. Gamit ang Allen screw ay kakalasin natin ang front caliper at mas maganda na gumamit tayo ng WD-40 o kahit anong spray na magpapalambot sa pagtanggal natin sa Allen screw. Kapag natanggal na ang dalawang Allen ay kalasinan natin ang buong caliper. Gamit naman ang long nose pliers ay tanggalin natin ang caliper mounting bolt. Sikwatin lang natin ang dalawang lock nito. Kapag natanggal na ang caliper mounting bolt ay pwede na nating tanggalin ang brake pads nito. Gamit ang disc brake cleaner o panlinis ay linisin na natin ang loob ng caliper. Gumamit din tayo ng steel brush o kahit anong brush upang mas madali ang paglinis sa loob ng caliper. Tanggalin din natin ang bracket ng caliper upang malinisan ito at malagyan ng grasa ang dalawang bracket arms nito. Kapag natapos na natin ang paglilinis at paglalagay ng grasa ay pwede na nating ikabit ang front brake pads. Gamit ang flat screw ay i-press lang natin ang piston caliper nito. Kapag na-press na ang piston caliper ay pwede na nating ilagay ang brake pads. And after that, pwede na nating ikabit muli ang brake calipers. Gamit ang mga tools na ginamit natin kanina ay ikabit lang natin ang buong caliper sa front shock. Siguraduhin lang natin na secure ang dalawang lock ng caliper bolt at higpitan lang natin ang Allen at naka-close ang takip ng brake master. Matapos ang proseso ay agad naman nating i-pump ang brake lever upang bumalik ang front brake. Sa rear brake naman, ang unang tatanggalin natin ay ang caliper mounting bolt. Gamit ang flat screw ay tanggalin muna natin ang takip nito. Gagamit din tayo ng Allen screw upang matanggal ang mismong mounting bolt caliper nito. Gamit ang 12mm open wrench ay tatanggalin na natin ang buong caliper. Tandaan, mahalaga na matanggal muna natin ang brake pads upang mas madali nating matanggal ang caliper na hindi na natin tatanggalin ang rear wheel. Kapag natanggal na ang rear caliper, tulad sa proseso sa paglilinis ng front brake, ay ganun lang din ang proseso ng paglilinis ng rear caliper. Gamit muli ang flat screw at lumang caliper ay i-press lang natin ang piston nito sa loob. Matapos ang paglilinis ay ikabit na natin ang caliper. Pagkatapos nating maikabit ang caliper ay ipasok naman natin ang brake pads at make sure na nakakabit ito sa guide ng caliper. Once na ipasok na natin ay pwede na nating ibalik ang mounting caliper bolt. At huwag kalimutang i-press ang foot brake bago i-test ang brake. Ganun lang kasimple. Sana ay marami kayong natutunan sa video ito. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod naming videos.